Hello mga kakuboy! So, another bike check tayo ngayon dito sa Pedal and Chain. Okay, dito sa Batangas. So, ang babike check natin yan ito, 210 Cruiser na 27.5 yata ito. Okay. So, i-check natin kung ano yung mga specs na nandito sa bike. At alam nyo rin natin kung ano ba. So, let's go mga kakuboy! I-start tayo sa frame. Okay. Ito yung frame niya. Yan. So, 27.5 alloy. Size 16, medium. So, internal gating na rin po siya. Yan. So, wala naman ako nakikita na internal brake dito. So, internal na rin ito. Okay. Yan. So, ang frame nito, size 16, 27.5, then color niya is glossy blue na may neon green. Okay. Tapos sa headset, yan, headset niya, integrated. Ito ang hardtail siya na 97.5. And then, cockpit po tayo mga kapag. Yan, nakita sa cockpit, handlebar niya is standard pa rin. Ayun na may sukat standard, 680 mm. Then, short stem, negative stem na 20 mm na 70 negative stem. Okay. Tapos sa headset niya, hindi pa siya silvering. So, seat post, yan, 27.2, 315 mm mga ganyan. Tapos, quick release na rin po mga kamubon. Saddle niya, yan. Okay. Maganda yung saddle yan. Malambot. Okay. Yan mga kamubon. And then, meron din po siya na naka-hydraulic na rin siya. Okay. Logan. Hindi si Logan ng X-Men ha. Logan. Okay mga kamubon. Hydraulic. And then, shifter niya nga pala, Shimano. Okay. Non-series na Shimano. 7-speed. So mga kamubon, check natin ang drivetrain. Okay. Meron tayo dito ang crank na 1x. 1x na pala ito yo. So I think 38 feet to. Tapos alloy crank arm na rin po siya. And then bottom bracket niya as silvering. So square type po yan. Yan ha. Square type po yan. Ang haba nito ay I think mga 115 mm yung haba nito kasi naka 1x eh. Okay. And then sa chain, okay. Ordinary na yung chain nito eh. Hindi pa siya ka-set type mga mubon. Thread type po siya. Na 7-speed. Yan. Sa mga lang, trivia lang po sa mga nalilito kasi minsan nagtatanong kung ka-set type na. Pag ka-set type po siya, eto, makikita nyo dito yung butas dito. May takip po siya eh. Kasi hindi yan. Eto, katulad ito, parang naka-integrated siya. Means ito, thread type to. Yan. Okay, and then yung RD na Torney na 7-speed. Tapos, konting trivia ulit guys. Sa Torney pala na RD, kung naka 8-speed ka, so 7-speed lang ang max niya, pwede nyo gawing 8-speed to. Yan. Kaso nga may mga causing points, pero sa next vlog na natin, sasabihin mo na lang yun. Okay. Yan. Yan po yung mga niya. So, and then sa tires, 27.5 yata to. Tapos, I think mga 1.95 yata ito yung taba yata. Or 2.8, hindi ko alam. Something ganun. Tapos, 32 holes na rin yata ito guys. Mga kamubon yan. Yan. So, hindi pa siya silvering. Ball bearing pa rin siya. So, sa mga every use mo to, magpaparapa ka every 2 months. Yan. Yung mga specs niya. Okay, and then the support. Yan po. Sa port niya, 8 sa coil. Yan. May lockout na rin po. And then, add load. Yan. Sa mga nalilito na gamit ng load, yan ha. Konti lang naman yan. Pag hindi kaya naka-lockout, okay naka-lock, wala I mean, pwede mo i-add to, magbabago yung tigas niyan. Yan. Okay. Quick release na rin siya. Yan. Okay mga kamubon, tapos na
natin i-bike check itong 210 Cruiser na 27.5 na hard base. So, tayo balik kami sa seconds pa na. So, bago tayo magtapos subscribe nyo muna kami sa YouTube channel namin sa Chaymove TV and follow nyo rin kami sa Facebook namin sa Chaymove Bicycle Center and follow nyo rin tong shop na to, itong Pedaling Chain. Okay? And then, kung may mga katanungan pa kayo, hashtag lang kayo sa comment section. Yun lang. Tapos yung mga gusto magpa-shoutout lang kayo na hashtag shoutout. Yun lang. Wala na akong i-share mga guys, so maglalagalag pa kami.